no? So, ayan, no? Takway tayo, gabi. Dito, ito, oras, guya ko yan. Ano, sa takway, ang guya ko. Pag sinabi takway. Oo, da mo na ito. Good morning, guys. Kain tayo. Adobo nga takway. No, mga siya ulam namin ngayon. Ayan. Kasirit-sirit na saya. So, adobo na takway. Ugat ng gabi na adobo. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko niluto. Kasi, secret ingredients ko, 3 kilong tamtax. Pero guys, 3 kilong tamtax at saka kain na tayo. So ayan, good morning. Kung ginoo ko, ilagay mo doon ho. Kain tayo. Ang bata pa higaran siya ho. Dito ka to ho. Hi, good morning. Ako si Madam Erica Imbang. Kahit walang pera, Madam, no? Kain tayo, no? Masarap ito mga madam, mga mego. Nainayaan na yung TV mo, Diyos ko, ginoo. Kung nagkakupitin siya ang TV sa kagahod. So, makain tayo. Good morning, no? Medyo antok pa ako kasi nakulong. Naano daw si Anu. Good morning, si Ruby Baldwin daw. Oo, naputulpo, kaya nanood muna ako. Good morning sa inyo, John. Yes, happy Saturday, no? Saturday, dito ko lang ibutang kay Mixla ko na lang siya. Thank you so much kay Jirope Bakaka for this. Shout out John sa kay Leo Liganad, no? Bangs Paris, Jude, Madam Ibet, no? Ibet Yamamoto sa Yamamoto brand shop incorporation Oasis incorporation sa aking mga friend, no? Sa Madam Good Samaritan shop. Good morning, Madam. Sa kay Madam Portia Pamilyara. Sa lahat po ng team Inday Sara. Madam, good morning. Yes, kain tayo ng kalatkat ng gabi. No? Ang oras na ngayon ay alas 11:28. So, yung almusal ko at saka lunch ko, sabay-sabay na. So, mayroon tayong mga spam, mayroon tayong mga itlog. No? Itlog lang, sapat na. Oo, pagod na si Lola nyo. Charot. Pagod na si Lola nyo sa kakakain. Na-share ko na. So, ang ulam ko ngayon ay takway lang siya kung tatawagin. Namit, yung balaga may baboy, na siya may ukra. Lutong bahay ni Ikang nan. Oh, may takway, adobo, may takway at saka ukra bixla. Duwain na tanipas na tuwal. So, inadada at mga kaabianan. Takway, adobohin nyo yung ugat ng gabi. Huwag kayo pa uwi-uwi na hindi kayo kumakain ng takway, pero kumakain kayo ng kaluluwa. Charot. O yung iba kasi kaluluwa, sinisip-sip nila doy. Good morning, Bia Rodriguez is watching. Sarap. Yes, takway ya. Yes, takway. Mit malaga. Dugay gata. Hindi na pa pumunta kay gutok na namin. Yung mga kasama ko dito, yung ulam nila pang anak ng prinsesa, itlog. Mayroon tayong spam. Ano pang gagawin natin sa mundo? Tumulong sa pamilya, magmahal ng kapwa, at kumain ng kumain dahil. Dahil ko ng tubig, dahil lumalunlan ko. Ayun, naka-adjust ng lalamunan. Shout out Madam Erica watching from Singapore. Hello, good morning, Geraldine from Singapore. Geraldine Purisima. Takway ka ho. Pero Erica, paki-shout out naman yung anak ko. Christine, smile. Hello. Good morning, Christine. Ingat palagi ha. Uminom ng maraming tubig para hindi may-UTI. Ang UTI kasi nakakatakot yan, lalo na pag nagmahal ka, no? UTI, umibig tapos iniwanan. Christine, mag-ingat ka sa mga lalaki, ha? Lalo na mga gwapo, may mga pangalan, may mga liturgy, delikado yan. Mga liturgy po, yung minsan yung mga liturgy paasa, lalo na si Junjun.
Mga letter G, mga maliit. Ganito kaliit, oh. Ang sarap-sarap talaga ng kain ko, day. Kahit anong diet ko, hindi na talaga. Ay, Chivas Regal is watching. Good morning. Ano mo yung iniinom na Chivas Regal? Kamag-anak mo yan? Chivas Regal, good morning is watching. Taga saan kayo, ha? Shout out watching from Jeddah, Saudi Arabia, Greece. Pure Larbonita, shout out. Erika Ganda, thank you. Victor Venus, good morning. Bawa ka namit. Ay, totoo namit. Ganyan katakway kayo. Sa mga miga ko lang nga wala. Naging do kakaging, naging sa inyo. Do kamala, naging sa sakang nyo. Do wala na dadlok. Ay, magtakway ka mo ga. Kami ni kayo magpungko. Ano sa baso yung linupok ni Bulim. Hello, Madam. Shout out watching. God bless you. Marilyn Espinida Achinsa. Welcome to my live, Madam. Sa mga... Wala na kayong magawa sa mundo dahil kahit hindi kayo maganda, hindi kayo mayaman, dahil basta grabe ang panglasa nyo. Dahil lahat ng mga pumapasok sa katawan natin, sa bunganga natin, masarap. Kanamin namin sa takway, kay kakahang. Adobong takway. Takway tawag dito sa amin, pero sa Tagalog, kalatkat niya siya. Kalayo ka niya sa iyang ngalan. Hello, Erika Gradbres. Greetings from Canada. Ay, Madam! Good morning, taga Canada. Si Madam Angelo. Sa mga nagtatanong kung bakit pa ako matakaw, ayaw ko na mag-explain. Oo, dumanas pa ako sa gutom. Nagbigay ng 50 stars si Madam. Kaso lang Chinese ang pangalan. Kwang kwang kwa! Hello, good morning. Kwang kwang kwa. Chinese yung pangalan, Korean. Hindi ko mabasa pa sa thank you sa 50 stars. Jen, Abagat, good morning. Shout out Britney Gonzalez Mabadja. Kain tayo dahil. Pagkatapos mag-vlog ulit. Greetings from Delaware, USA. Rick, ano naman? Rick Hoko, Rick Hoko, si Sarah o Conyor. Ang haba-haba ang pangalan. Good morning! Grabe yung pangalan mo ga, magastos, tinta at papel. Yung mga pangalan, yung mga mahaba, yan, totoo yung pangalan sa inyong mga ano. ID, baka chi lang yan, ha? Rice naman? Grabe. Feeling ko may mga anghel talaga sa aking labi na dumadaloy dahil pag anytime nakakain ako ng mga gulay. Nagkaon ko nga durian kahapon, pati tig-ab ko durian ang amoy. Shout out is Buko Ryan, good morning. Gwapo to sige Buko Ryan. Anong plano mo, Ryan? Buko Ryan. Painom naman ng sabaw ng buko mo. I love you so much po, Madam. Marami nagmamahal sa akin ng mga tao. Yung kadalasan nagmahal sa akin tao, yung minahal ko noon mga hayop, day. Iwanan lang ako, nakakuha sila ng motor. Hindi na ko. Hindi ko tanin prutas, biga. Karambutan. Ilabas ang lechon. Ayun, o. Lagay ko doon, o.
Kakapayas ka. Payas sa blue. Good morning! Excuse me, busog na. Tigab. Tigab. 50 star share. Dilano, good morning. Ano kaunon ko man sa dapat ito. Kagabi kasi ito lang kinain. Hello, 450,000 stars. Charot. Ano mang kaunon? Dali kipangwaan na lang niyo Lumuluto kami dito. Dahil parang isang barangay ang kumakain niya. Dahil nadamihan namin. Kaya muna na i-repeat performance na lang yung ulam namin mamaya. So, unahin ko muna yung kapayas. Yung kutsilyo, bili. Basta, gusto talaga. Kuya, buhay mo na. Ang unang gawin, professional po ang gumagawa nito. Bawal po ipakita yung ano. Ganyan natin, slice muna kasi. Dapat kumain kayo nito, dahil parang hindi babaho yung mga pusod nyo. Hindi babaho yung puso nyo, hindi babaho yung hita nyo, hindi babaho yung kilikili nyo. Mga papaya lang, Tamis-tamis niyo. Ibalik tayo sa rep, ibalik tayo sa rep. Minsan mga prutas, parang ano lang yan, tao din. Minsan maganda ang muka, pero hindi maganda ang laman. Minsan ang prutas, maganda ang balat, hindi maganda ang laman. Pero ito, pangit ang balat, pero masarap yung laman. Oo. Do, ano, balahaw. Do, mo na, Do kaon. Huwag ako. Do kaon. Pag kumain kayo ng mga ano, dapat may mga ganito kayo. Hello! Jabar Shack is watching. May mga pumasok na naman dito sa akin ng mga butakal, mga Jano na sila nagkakag mga Pakistani, mga butakal na sila. Oo, sabi niya sa akin, shumi-shumi daw. Shout out din sa mga ano, wag ako ha, matanda na ako sa shumi-shumi. Show me, tapos show me your teeth. Ganyan sabi, show me your, send me nudes. Len, Len, good morning, Len. Dito, Ria, Dorida. Glenn Torida. Good morning. Thank you so much sa 50 star. Patanggal poster ni Sarah. Panira ng background. Ay, hayaan mo siya. Huwag mo ipatanggal sa akin. Kasi, that's my boss, no? Ikaw, pwede huwag nyo ako utusan sa mga personal ko na gusto, ha? Magrespetuhan na lang tayo sa mga gusto natin, sa mga hindi gusto para walang gulo. Kaya nagkakagulo ang Pilipinas kasi may mga gusto tayo na hindi gusto ng iba. So kanya-kanya na lang tayo ngayong gusto. Kasi kahit magkakapatid, pag ginusto ng kapatid mo, hindi mo gusto, wala tayong magagawa. Magiging black sheep lang sila sa buhay natin. So hayaan mo na lang yan dyan kasi yan ang aking hanap buhay, no? So kung ano yung ipinaglalaban ko, hindi ko na kailangan i-explain, ha? Hayaan mo, wag mo ipatanggal yan, ha? Kasi okay kala ko bigyan mo ako pambili ng gatas, si nanay, pambili ng pambayad ng kuryente, pambili ng bigas. Tanggalin ko yan. So kung naka-display yan dyan, may pambayad ako ng internet. Kaya mag-unawaan na lang tayo. Don't you, ano tawag yun? Englishin kita mamaya. Sige ka. Don't you ever try me. Because I'm too hot to handle. At if you English me, I will finish you. Don't English. O, hayaan nyo na lang yan dyan. Kasi ano, I love Sarah. Mga Sarah, gusto ko Sarah Lee, Sarah G, Sarah Duterte. So, give her. Kung may mga hindi kayo gusto sa kanya, may mga personal kayo na mga hindi pagkaunawaan, problema nyo na yan. Basta ako happy ako na tao. Ayoko ng gulo, ayoko ng issue. Basta kumakain ako at kumakayon ako para sa pamilya ko. Darating yung araw pag natapos na at yung goal ko, natapos ko ng goal ko sa life,
no, mga pagod, mga puyat, mga hinanakit o ano man ang nararamdaman natin ngayon, darating yung araw na papalitan ng kasiyahan, paupo-upo na lang tayo, pa-chill-chill na lang tayo, kumakain ng masasarap na pagkain, kasama ang mga mahal sa buhay. Kaya kung nasaktan kayo, no? Nasaktan kayo o kaya wala na kayong pag-asa, tandaan nyo, marami pang taong mga walang pag-asa. Umasa sa mga taong walang pag-asa, kaya mag-enjoy kayo dahil ang mga maliit na bagay, huwag nyo i-entertain. Di bali wala kayong pira, basta huwag kayong mawalan ng panglasa. Kasi ito yung importante sa atin. Anin mo yung mayaman ka, hindi ka naman nakakaramdam ng sarap. Anin mo ang ganda-ganda, manikin pala. Hindi gumagalaw. Anin mo yung mayaman ka, kumatos ka. Ay, nako. Neri, 150. Ano yan, Nel? Yap. Lenjo, Torida, good morning. Thank you so much. Kain na lang kayo. Daphne, good morning, Daphne. Si Kasabian, pabati, good morning. From Texas, good morning. I love you, Daphne. So 100 star, I love you, Lindy, Torida, good morning. I love you, I love you. Ma-shout out sa inyo mga taga-Texas dyan, taga-UK, taga-California, taga-San Francisco, taga-Alaska, basta Alpine. Good morning. Mahirap na ngayon maghanap ng taong masaya, dahil yung simple na tao, kumakain, gulay, kahit walang love life, walang sex life, basta happy. Yung mga ninang ko, namatay yung iba kong ninang na matandang dalaga, hindi nakatikim. Happy din sila. Oo, nakaalis din sila dito sa mundo na nakangiti. Yung iba ngayon, pag walang maintenance sa kanilang mga hita, wala silang mga love life, walang sex life, parang feeling nila kawawa. No! Hindi kayo dapat kawawa, kaso lang hindi na kayo marunong mag-appreciate. I'm alone, I'm empty. Ako na lang palagi iniiwanan, may mga ganyan-ganyan. Imbes ipokus nyo sa mga love life nyo, sa mga kamot ng kati nyo, sa mga kaibigan ko, nag-focus kasi sila din sa mga kamot ng kati. Dahil paulit-ulit na sasaktan. Palaging nagpo-post sa FB nila, I'm alone, I'm empty. Sino po pwedeng makasabay dyan, mag-shot-shot, mag-inom-inom kasi may problema ako, maka-ano lang sa'yo, ano tawag dito? Magparamdam lang sa'yo kung may problema siya. Gawin kanyang tagapakinig ng kanyang problema. Pero kung sa kaligayahan, pag tumirik yung mga mata niya, hindi nagyayaya ang animal. Pag may mga problema, iniwanan ng boyfriend, iniwanan ng girlfriend, mga kaibigan, kung bakla, ganyan. Dahil kailangan ko ng ibanding ngayon, kailangan ko ng karamay ngayon. Ano ako, heartbroken, mga ganyan, mga animal. Pag heartbroken, nandyan ka sa tabi nila, ikaw pang magastos ng Red Horse. Pagkatapos, i-check mo yung background nila. Sus, Diyos ko, pamilya, gutom, hindi pala nakatulong. Busy sa love life, Pangang paraspaso, taka mo karon ka, ari ho. Imbes nga ibiga-biga nyo na kung ginpakao nyo kasi mga pag wala kayong mga magawa sa buhay nyo, uwi kayo sa bahay nyo. Kung alam nyo, depressed kayo at alam nyo, pagod na kayo sa pagmahal na paulit-ulit masasaktan. Uwi kayo sa pamilya nyo. Ipapurga nyo mapamangkin nyo. Kasi hindi kayo na-design dito sa mundo para lang maging partner ni Juan, maging partner ni Pedro, paulit-ulit masaktan. Tapos hindi mo alam pala, wala ka palang nagawa dito sa mundo. Pamilya mo, hindi mo na itulungan. Bahay nyo, walang doorknob. May kaibigan ako na ganyan, day. Akala mo kung sino. Walang doorknob ang bahay. Tapos wala silang sponge pag nahugas ng plato. Sa panahon niya, 2021, sponge lang ginagamit. Sa kanila tela pa, at saka yung sabon labada. Huy, Diyos ko, dishwashing na dayo. Oy! Pero busy sa love life, kung makadate-date sa mga restaurant na bongga, makapapicture sa boyfriend niya, wagas. No? Tapos walang sponge. Ginoo. Shout out dyan sa walang sponge, ha?
To 2021 na yung nagtitinda ng mga mani sa sidewalk, mga pag pumunta ka sa bahay nila, may rice cooker na. Kayo! Ha? Wala! Kasi inuna nyo yung love life niya. Kayo, naghugutom kayo. Ako walang love life, pero may ashtray. Walang love life, pero may ashtray. Ayan. Pakimine. Joke lang yan na huwag kayong magalit. Hindi po solusyon sa mundo, sa panahon ngayon, ang love life para umasinso sa buhay. Ang love life po ay pang pa-spark lang yan, para kiligin ka. Pag kinilig ka ng bonggang-bongga, after 1 year, iiyak ka. Kahit parang relasyon. Ang relasyon din pa ulit-ulit habang nagmamahal ka, nasasaktan ka. Ako ganyan ang nangyari sa akin. Kung bakit po ako nag-share, kung bakit po ako nag-real talk, yan po ang nangyari sa akin. Hindi po lahat na sinasabi ko para sa iba. Minsan nangyari sa buhay ko kasi hindi mo ma-share, hindi ka makatestimony kung hindi mo karanasan. Ha? Na-experience ako yung madam yung ultimo yung pambili ng bigas namin. Binigay ko sa boyfriend ko dahil. Kasi pag gusto ko kasi nabigyan niya rin ako ng oras, no, papapansin ako, dumating yung time talaga nag-away kami, ayaw na namin sa bawat isa. Importante sa akin, hindi po ako nagsisi. Kasi nakatulong rin yun sa akin ng mga manluloko na yun. Ang mga tao pong naloko sa inyo, congratulations nyo po. Promise. Sabihin nyo, ipagpatuloy mo lang yan mga goal mo sa life. Magiging success ka dyan. Alam mo yun ba, nakatulong sa akin yun. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi po ako naging strong na tao. Hindi ko po nakita yung mga pagkakamali kong pagkukulang ko. Ang laki pala ng kulang ko. Bakit ako nag-focus sa animal na yun? Pamotor-motor pa ako, pa-hinsins na t-shirt. Pamilya ko pala gutom. Mga pamangkin ko pag nag-birthday, hindi malang ako makapag-spaghetti. Tapos kaming dalawa, pag birthday, nag-red horse kami. Bakit yung tinitira namin. Tapos punta kami sa malamig na lugar. Yung bahay na pula, nagpagiwang-giwang kami din doon. Patay, biglang tinamaan, hindi nakatayo. Sa Sugo Hotel kami pumunta. Tapos sasabihin niya sa akin, be, kain tayo ng mga tapsilog. Kain tayo ng mga paris-paris. Ay, Diyos ko, Ginoo ko, Lord. Dumating yung punto na I'm alone, I'm empty. Sobrang sakit na umuwi ako sa bahay, nag-landscape ako. Nagtanim ako ng mga bulaklak. Habang kasama ko yung mga pamangkin ko, na-realize ko in the end, bakit nawawala yung depression ko, nawawala yung depress ko. Kasama ko yung pamilya ko, yun pala ang dapat. Kasi ang love life, paulit-ulit lang. Dahil, kung feeling mo magaling ka, mangluko, mamaya may mga tao talaga makakaluko sa'yo. Makukuha yung talang kiliti mo. Kasi ako kuripot ako na tao, dahil. Pag ang lalaki magaling talaga dumila-dila dito banda. Ganun ako. Talagang mga boyfriend ko hindi humihingi sa akin, promise. Promise, hindi talaga humihingi yung mga boyfriend ko. Kusa sila kumukuha sa wallet ko. Sabi ko, kuha ka na lang dyan. Ayaw ko ng maraming kuha na lang dyan. Minsan pati wallet ko dinala. Nang nag-boyfriend ako, napaka-trying hard ko. Hindi ako nagugutom, hindi ako nauuhaw, hindi ako naaantok, hindi ako napapagod. Hindi ako marunong manggupit, natuto ako manggupit. Kasi may boyfriend. Hindi ako marunong mangriban. Natuto ako mangriban. Hindi ako marunong mangutang. Ay, pati lahat ng Bombay, inutangan ko. Kaso nakamove on ako. So, ang buhay ganyan sa mga kaibigan ko, share lang ito ha. Masarap magmahal ng taong mahal ka. Mahirap magmahal ng taong hindi ka mahal. Masasaktan ka. Lalo na first time mo, masakit talaga. Kaya ako, mubuon ako. Hindi ko na, aaminin ko sa inyo, hindi po ako banal. Hindi po ako perfecto na tao. Tao lang po ako. Minsan po pumapatol din po ako sa mga pedicab driver. Mga pedicab driver, mga construction worker. Ay, masarap dahil mga construction worker dahil, uy, may semento. May semento, amoy Masarap yung semento flavor. 3 for 100. Sa mga naghahangad po, akala na mahal po ako. Sorry. 3 for 100 lang po. Yan po ang aming price dito. Kaya hindi ako nagkaka-boyfriend kasi pag medyo mataas na yung rate niya, pag dito matulog at saka nagpa-aircon, may 150 yan. Dapat yakap-yakap.
Pag hindi nagyakap at saka medyo nakadapa matulog, walang almusal. Diretso na yun, 150, tubig lang pagka umaga, walang kape. Mumog, alis. Pero pag masarap magyakap-yakap, tapos hanggang umaga niyayakap ako, hinalik-halikan ako dito. Pagkagising yung ulam spam, may itlog pa, tapos pinirito yan sa mga olive oil. Pag walang kwenta, tsaka inutel. Sabi naman ng Inos, inutel, nagtambay. Ha? 150, walang almusal, tapos pwede siya kung kumain, pero hindi olive oil ang gagamitin sa pagprito ng mga tuyo. Use oil. Kasi pangit na ngayon na wala, dapat mag-import din ang bawat isa. Hindi yung nagrinta ka ng maniki, hindi yung patulog ka din pa aircon, tapos hindi gumagalaw-galaw pa. Pangit naman kayong mga lalaki, itabi mo parang flower vase dahil. Flower vase lang sila, design na sa higaan mo, tapos yakap-yakapin mo, gaganunin ka pa. Pagka umaga, sabi mo, alis, gising, nandito si nanay papunta. Baka mahuli ka dito, masipa ka ni nanay Biti. Pero wala, hindi naman darating sila, ini-itchos ko lang para makaalis na ba. Tapos kasama na yung separation pay, mga ano niya lahat na resignation pay, hindi na makakabalik, ibablock agad yun sa FB. Oo. Kailangan manicure, pedicure. Kasama puts pa, package deal na yan. Ano naman kainin ko, manari naman ho. Ayan po, food for the gods. Sa isang bakla po tulad ko po, ang experience ko po sa buhay kung bakit po ako nagkasandalit-silitsi ang buhay ko. Dahil po nagmahal po ako sa taong hindi po ako mahal. Totoo na eh. Even though kapatid ko humihingi sa akin, hindi ko mabigyan. Hihingi lang yung boyfriend ko ng Gusor 50 dati. Pahingi naman ng load 50 pesos kahit gabi na umuulan, magpayong-payong ang bayot. Magpalo doon sa kabilang bayan, sa tindahan para makareply lang yung boyfriend ko kasi nag-I love you na siya. Kapatid ko pag humingi ng load, sis, wala! Ganyan ako dati, dahil selfish dahil. Humingi yung kapatid ko, sis, paload mo muna ako. Wala, umuulan. Wala akong extra. Pero pag boyfriend ko, at saka mahal na mahal ko kahit dahil may bagyo na. Magpayong-payong ang bayot. Kaya experience po yan, realidad po yan. Huwag kayong matakot na i-share mga nangyari sa buhay nyo. Hindi kayo magiging strong kung puro kayo mga pa-pride. Hindi nyo kayang i-voice out ang mga naramdaman nyo. Oo, puro kayo busog, puro nahiya. Pagkatapos natumba, ang sakit, ulcer, gutom na palang animal. Nahiya ko dahil, ulcer. Huwag kayo Diyos ko, alam nyo yung pag ulcer, yung sakit nyo, nakakahiya na iburol ka yung sakit niya, ulcer. Pangit po yan, hindi po maganda. Pag ang sakit nyo, mga pulmonary infection, mga TB, mga hepatitis, okay yan. May karapatan kayong mamatay, pero ulcer lang dahil sa hiya-hiya, gago. May ganyan ako kakilala, kain na kami nakain ng balat ng litson. Mga buko salad, naubos na namin. Spaghetti siya, hindi talaga kumain na hiya. Gusto niya yung dalawa lang ang tao sa misa. So, ang bisita, 699. Ang isa kasi nakumatos na, si Binandri dapat. Hintayin niya talaga hanggang sa naubusan na, ka-ulcer ang animal. Inom lang ng inom, walang laman ang tiyan. Ako kaya naging strong ako, naging malakas ako. Lamon lang ng lamon. Hindi ko na nga alam minsan kung anong kinakain ko. Aslo man naman. Pagkain ng mga... ito yung mga pagkain ng ibon, dahil. Pagkain ng ibon, yung kinain ko pa. Gamot kasi ito. Sabi ni Kuya Kim, gamot do ito. Aslo man, hindi ko panghaboy na itong iba, no? Teka, damo na rin sa mga stocks na, do. Wala man ko nagwapa. Dumadami yung stocks namin dito ng mga foods at saka mga bulok na yung iba. Panghaboy na ito sa punta, pating bugnay niyo, kaya kagutok. Inigtuba, si Manubo pa niyo para, mapagkain ng mga ibon palang kinakain ko yan. Panghaboy ito sa balay yung pating mga kapayas niyo. Hindi ko na alam kung minsan kung ano kinakain ko. Ito masarap pa ito dahil.
Gamot ito kasi sa supagos. Hello! Ano po yan? Passion fruit. Passion fruit, ito rambutan, madam. Ang mga Pilipino, magaling gumawa ng mga pangalan-pangalan ng mga prutas, mga gulay, mga tanim. Pero hindi naman totoo yung iba. Tulad sa mga sa kwento ni Adan at ni Eva. Nakalagay doon sa sa Bible, kung basahin mo, kinain daw ni Eva yung mansanas. Sino nakakita na mansanas yon? Pwede mong sabihin mansanas yon, pwede mong sabihin ubas. Pero sa totoo lang kinain doon ni Eva, santol. Santol yung kinain niya. Tapos nang-add ka ka mga friend na hindi na makita. Kaso lang ang pag-establish ba? Oo, parang perfect. Ganyan talaga ang mga tao. Pwede ba kinain niya doon lychee lang? O kaya santol, o kaya durian? Mansanas talaga. Ayan. Kaya minsan, kahit anong sarap ng mga pagkain, anong pangit ng pagkain, manalangin talaga kayo bago kumain. Kasi si iba ka kumagat lang ng apple, nandun yung ahas. Kasi mga ahas ngayon, hindi na talaga makikita sa bundok dahil minsan nandyan na yan sa mga cellphone, sa messenger. May mga ahas din na kaibigan. Alam mo na kaibigan mo siya, inahas na yung boyfriend mo. Tapos in the end, sabihin mo na sa sarili mo, bakit ikaw pa? Ikaw pa na best friend ko, ikaw pa yung umahas sa akin. Tapos sasagutin ka ng best friend mo, siyempre ako, kasi ako yung best friend mo. Kaya best friend is the best enemy daw sabi nila. Oo, nang dahil sa ganito kalaki dahil kaso lang matigas. Nag-away ang magkaibigan nang dahil sa maliit na hotdog. Inahas. Tapos ang mga messenger ngayon, dati messenger per contact, ang dami na ngayong kaguluhan ng dahil sa messenger. Maya pag nag-screenshot sila ng mga convo nyo na hindi maganda, mapahiya ka sa social media. Yung iba dyan ang utang ng dahil sa messenger, grabe magchika. Mautangan kag 20 mil, 30 mil, no? Dahil sa messenger, data lang yung ginamit niya. Yung nagpa-load lang sa Facebook na 10 pesos, tapos initsos yung kaibigan, no? Nang dahil sa messenger, na-scam siya. Yung iba nasira ang relasyon. Yung ibang mag-asawa, mga style bulok. Yung iba, ay, ang mister ko, ako yung humahawak ng account ng mister ko. Akala nila ko nakahawak na sila ng account ng mister na sa messenger, love na sila. Hindi nila alam, may isa pang account. Tulad sa akin. Yung isa kong boyfriend, may asawa, may anak. Tapos, hindi ako nag-chat doon sa account niya kasi yung asawa niya gumagamit. Siya mismo nagpaalam sa akin, huwag kang mag-chat doon dito. So, huwag magpakampante ng mga asawa nyo, mga mister nyo. Kayo humahawak ng Facebook at saka kayo nagre-reply sa messenger. Akala nyo, naka-briefing na po yan. Matalino na ngayon yung mga tao. Bago niya ipahawak sa'yo, gumawa na ng bagong account. At piniin niya yung karelasyon niya, sabi niya dito ka mag-reply. Ayun. Ganyan, huwag kayong magpakampante. Oo. Tapos ikaw reply ka dyan na asawa ka kasi ikaw yung mahawak ng account. Replyan mo, ano kailangan mo sa mister ko? Tapos replyan ka rin ng kabit ng mister mo. Bakit ikaw nagre-reply? Ikaw ba gusto ko kausapin? Sana kung gusto kita kausapin, ikaw na piniim ko. Ang mister mo yung kailangan ko. Oo, huwag kayo pa-involve kasi minumulto nyo yung sarili nyo. Oo, pag nakahawa kayo ng account, mamaya busisihin mo yan, tingnan mo yung mga convo dyan. Iba, masaktan ka pa dahil, hindi ka pa makatulog. Oo, kung mahal kayo ng mga mister nyo, kahit walang, hindi kayo mahawak ng FB o messenger nila, kung maging honest sila sa inyo. Puro na ako yung mahawak ng account ng mister ko. Kaya, ay nako. Sasabihin ng mister mo dahil magpaalam ako sa iyo na aalis ako, mag-inuman ako sa friend ko. Birthday. Oo. Tatlo ng anak nyo, yung mister mo, mag-attend sa birthday hating gabi. Pinaalam niya mag-birthday. Bakit? Pagdating sa birthday, ang ginawa niya, pinaalam niya kung anong ginawa niya doon. Ha?
Tapos masira yung buhay nyo, yung relasyon nyo, sisihin mo yung ibang tao na ikaw yung naghawak ng account dyan. Hindi niya pala alam na second account. Kaya joke lang yan ha, tips lang yan sa mga babae, sa mga kaibigan ko, lalaki man o babae. Tips lang yan, hindi porket nakahawak kayo ng account, kayo na. Fair? Kaya mabuhay po ang lahat po ng mga nanay po, mga kaibigan ko po na may forever. Hindi magulo ang relasyon. Kawawa naman yung mga kaibigan ko nagmahal dyan sa sobrang gwapo, nagmahal ng sobrang maganda, tapos ng konsumisyon. Magmahal po kayo ng taong hindi masyado gwapo at saka hindi masyado maganda para sila ang magkonsumisyon sa inyo. Alam nyo, ganito yung itsura mo, gusto mo i-boyfriend si Daniel Matsunaga.